Hi friends! Welcome back to another Let's Do It video. For today's video, we will do an unboxing video. Dahil meron akong in-order sa Amazon, GoPro accessories. Bali, kailangan ko kasi ng mga iba-ibang accessories, yung mga chest mount, yung mga ano-ano pa, na mura lang. Hindi siya yung GoPro na brand, ibang brand siya, pero 50 in 1. So, hindi ako expert sa unboxing na videos. Okay? Bali, isisingit lang namin to sa channel namin para kung sino yung mga gustong bumili ng ganito na accessories, magkaroon din kayo ng idea. At alam ko na sa labas na. Kukunin na natin. Dito siya mga friends. Ito na, nakuha ko na. Bali, naka-Amazon Prime. In-order ko lang to siya today, kaninang umaga, and na-deliver na ngayon around 7:30 p.m. So, one day delivery pag naka-Amazon Prime. Buksan na natin. Asan ba yung ano ko? Yung cutter. Hindi naka-ready. Hindi talaga ako expert. Ito na lang, gunting. Hindi ko mahanap yung cutter eh. Ito siya. Ang pangalan is, ang brand is Newer. Yan, Newer. Activate your product warranty at newer.com. So meron siyang warranty daw. Ayos ah. So first off mga friends, merong bag. Ito. Meron siyang maliit na bag. Maganda yung zipper. Oh, see? Ayos. Meron akong lagayan ng GoPro. Ang gamit pala naman camera lagi is GoPro 8. Kasi wala pa kang pambili ng magandang vlogging na camera. So ito muna. So para naman hindi masira agad yung GoPro camera, maganda ito, bag. Kasi pag nagta-travel, magagamit ito. Buksan na natin ngayon yung bag. Oh. Ayan yung laman. Okay? Ngayon, meron dito accessories list. Ayan siya. Meron din tong customer service, parang contact info ng Newer. Set aside muna natin itong mga to. Ngayon, i-try na natin buksan ang mga accessories. So, nakabag silang lahat. Ang una is ito, bicycle handlebar holder mount. Ito siya. Ito naman yung adjustable pivot arm part 2. May part 2. So ito yata yung part 1. Oh, ito nga. Ito nga yung adjustable pivot arm part 1. Pasensya na talaga mga friends kasi hindi nga ako expert sa unboxing videos. Ito, helmet extension arm. Yung pang ganon sa helmet. Wrist strap. Yan. Meron siyang velcro. Naka-velcro siya. I like it. Ayan. Maganda to. Pang ganon-ganon, no? Pang ganyan-ganyan. Ano ba to? Suction cup. Ano ba yun? Suction cup. Ayan. Pwede ito sa kotse. Ito, medyo cheap. Medyo cheap ang quality. Clamp. Clamp daw. Clamp. Yung quality nito is around 6 or 7 out of 10. Tapon natin yung mga plastic bag. Pero huwag magtapon basta-basta ng plastic bags. Okay, save Mother Earth. Wrench. May wrench. Para saan kaya itong wrench? Hindi ko alam parang gamitin to. I-explore na lang natin. Nakalagay adhesive pads. Adhesive pads. Yan. Surface J-hook buckle. Flat mount.
flat mount. Kaya pala may times 2 yung surface J-hook kasi dalawa. Pinoyhan nyo. Ito yung mga screw. Curved mount. Yan. Kasi tatlo, kaya times 3 yung nakalagay dito. Tatlong ganito. Tatlong curved mount. 1, 2, 3. So, yung right side ng bag is meron siyang ganito oh. Yung laser cut na foam. Hindi siya gaanong maganda. Pero pwede na kung wala nang budget, di ba? Dito naman tayo sa side, sa left side ng bag, meron siyang parang mesh floating handle grip ang tawag. Yan, hindi natin tanggalin sa bag. Wrist strap for remote. Ito yung wrist strap for remote. Ayan, oh. Helmet strap. So, helmet strap. Yan. Hindi ko alam paano to ilagay sa helmet kasi wala akong helmet dito. Ito yung gusto ko dito. Pangit ang plastic dito. Mini tripod. Yan. Mini tripod daw. Pero para siyang gorilla pad. Pwedeng ganon yung pang hook sa mga puno. Kaya nga gorilla pad, diba? Pasensya na mga friends kung may maririnig kang tumatawa. Kasi may nanonood ng comedy sa kabilang kwarto. Ayan. Yan yung screw. Yan. Yan. Mini tripod. Yan. Medyo okay na rin. Medyo cheap lang. Pero pwede na. Kasi magreklamo pa ba ako ng budget? Ito lang kaya ko. Diba? Ayan. Chest mount. Ito yung pinaka hinihintay ko. Ito yung gusto ko talagang bilhin. Kaso ang mahal kasi ng ganito na GoPro brand. Nasa $42 dito. Or in peso, convert ko na lang dito. Yan. Meron siyang lock dito sa side. Meron din isa lang pala yung lock niya. Ganyan. Ayan. Suot natin. Ayan na mga friends. Nasuot ko na siya. Yung chest mount. Mahigpit. Pero pwedeng i-adjust. May mga adjuster naman dito. Ayan. Pwede mo siyang i-adjust. Maganda. Gusto ko. Makapal din yung niya. Yung pagkagawa. So, okay tayo dito. Strap back ko. Ano to? 3 piraso. 3 pieces. 2. Dalawa pala. Ito pala yung 3. Yung strap buckle na rectangular. Yung isa parang may curve. Ito yung rectangular. Ayan. Tsaka meron tayong mga adhesive pads. Ayan. Head strap. Pwede sa ulo. Ayan o. Suot natin. Ayan. Nasuot na natin yung head strap. Chest strap. Head strap. Anti-fog sheets. Pangpunas. 12 na piraso. 12 nga ba? Yeah, 12 nga. Okay. So, hindi tayo dinaya. Ito, yung nabibili sa Divisoria. Selfie stick. Ayan o. May selfie stick. Gaano kahaba? Ganyan siya kahaba. Mahaba din. Pwede na. Eto. Merong pouch. Parang cheap. Cheap na pouch. Parang madaling mapunit. Pero magre-reklamo po ba ako? Ito lang ang meron ako. So yun. And yun. Wala na mga friends. Naubos na. Ayusin natin yung mga accessories dito sa lamesa para makita nyo ulit. Yan na yun lahat na kasali doon sa nabili ko. Yung bag hindi ko na nalagay kasi hindi na siya magkasya sa camera. Ito pala yung mga sticker is hindi siya naka 3M. Baliin lang siya oh. Yan yung complete na set. Kung gusto nyong bumili,
Ang presyo nito ay, pakita ko na sa inyo lahat. And let's end this video. Sana ay nagustuhan nyo itong video na to. Kung nagustuhan nyo, please hit like. And then, please don't forget to subscribe. And please don't forget to click the notification bell for more videos and to be updated sa mga bago naming ina-upload. And please support us para patuloy kami makagawa ng mga kung ano-anong mga videos. At kung hindi nyo man nagustuhan itong video, please hit like pa rin and subscribe pa din and hit the notification bell pa din para naman ay makagawa pa rin kami ng iba't ibang videos na sana naman sa susunod ay magugustuhan nyo. Let's do it on the next one. Be well. Peace.